today's video. Amazon unboxing tayo ngayon guys. Shoutout pa rin po dito sa Las Vegas. So ang mga mall still closed pa rin po guys. So may paraan pa rin po dyan. Yung mga mahihilig po dyan mag-shopping na kagaya ko guys. So meron pa rin pong paraan dyan mag-order ng Amazon. Mag-add to cart lang po kayo. Order online. Ayan, pwede na pong mag-deliver sila sa inyo as long as order po kayo guys. So, ito yung mga in-order naming mag-asawa guys. Actually guys, yung asawa ko napakahilig mag-order sa Amazon. So, lately din lang ako natutong mag-order online kasi nga po sarado yung mga mall. So, ito na guys yung first batch na in-order namin sa Amazon. So, samahan niyo po ako guys. Mag-unboxing po tayo. So, ito guys yung i-unboxing natin. Ito yung first batch na dumating sa amin. Delivery from Amazon. Ito. And another one over here. So, bali 3 pieces siya guys. Ayan. So, open natin siya guys. So, eto guys yung in-order ng husband ko. Solar lights. Ayan. 4 pieces na solar lights. Tingnan natin kung ano ito guys. Ito guys, yung order naman ng husband ko. Ito yung pan. Ayan, $30 siya guys. Ayan, 2 pieces. Including tax. Oil free ito guys. Maganda tong gamitin kasi oil free. Hindi mo na kailangan maglagay ng oil. At ito naman guys, solar lights. Ayan. Ayan, para sa labas ng bahay guys. Matipid ito sa kuryente. Dahil ilalagay mo lang siya sa labas. Ayan, pag merong sun, automatic na siyang mag-charge siya guys. Ayan, 4 pieces naman siya. Ito yung order ng husband ko. Ayan, 4 pieces siya guys. Ayan. Tapos, ito naman yung order ko guys. T-shirt. Marami akong in-order na t-shirt and summer blouse kasi magsa-summer na dito guys. So, ayan Nike. Ayan, small size ako guys. So, ayan yung first delivery nila. And another Nike here. Yan siya guys. Ayan, tama lang yung size nito sa akin. Maganda yung tela niya. So, ayan. Tapos, ito naman guys yung tripod. Tripod for cellphone. Kailangan ko to guys kasi pag nag-picture kami ng aking husband, ang hirap ng ano. Ito yung nakastand lang siya guys na tripod. Ayan. At least yung whole body nito guys makukuha. Ayan. So, ang maganda dito guys kasi may remote control siya. Ayan, may remote control. So, ayan, ilalagay mo lang siya dito. Kailangan Yan siya guys. Kakabit niyo siya dito. Lalagyan ng cellphone. Ayan, minsan kasi guys, tinatamad ako pag yung camera yung ginagamit ko. So, minsan nagagamit din ako guys ng cellphone pang vlog. So, kailangan ko to. Ayan na siya guys. Ayan, kung ayaano mo naman siya para nakastand siya ng mata. Ayan, i-adjust nyo lang siya guys dito. Ayan.
Ayan, adjustable siya guys. Tapos iipit nyo na lang dito yung cellphone. Ayan. Ito napaka-friendly nitong gamitin guys kasi ayan, itatayo mo lang, kakabit mo lang dito yung cellphone. So guys, ayan, ilalagay lang natin tong cellphone dito sa tripod. Ayan. Napakadali nito guys gamitin. Ayan, nakalagay na siya. Ayan. Puro. At ito yung remote niya guys. Ayan, i-on natin yung remote. Ayan, nag-lights na siya. So that means naka-on na yung remote niya guys. Ayan, nakabit ko na rin siya guys. Kung gusto nyong pahabain siya, ayan, pwede siyang pahabain. I-click nyo lang dito guys. Ayan, pwede siyang mapahaba. Ayan. So kung magpipicture ka guys, ayan, i-click mo lang siya dito. Ayan. Ayan, nagpicture na siya guys. So, ayan. Napakadali nito guys sa ikabit. So guys, that is for today's vlog, ang ating Amazon unboxing. Ayan guys, para-paraan guys kung yung mall po natin ay shutdown pa rin. Pwede rin po tayong makapag-order online. Ayan, add to cart para ma-deliver po. Ayan guys, thank you guys for watching. And if you are new to my channel, click the notification bell para po ma-update kayo sa mga bagong video. Stay home guys and be safe.